What's up mga bay at mga ka-born to be right dyan, no? May panabago na naman tayong vlog, no? Share ko lang sa inyo yung sa mga nagtatanong at kung magkano ang konsumo ko. Kinukonsumo ni Greenie na gasolina, no? Lalo na ngayon na nagmahal ang gasolina, no? No. Share ko lang sa inyo mga bay. Kung magkano ang kinonsumo niya. So well, dahil umalis ako ng bahay kanina umaga, no? Full tank pa naman talaga yun. Full tank, okay, no? Silang Cavite to Laloma, Quezon City, Pasig, Muntinlupa, no? So at Pasay. So parang nag-ikot ako sa Maynila, no? So alamin natin kung magkano ang kinonsumo ko na gasolina, kung gaano nga ba kalakas kumain ng gasolina ang big bike ng Kawasaki na may makina na 650cc, no? Parallel cylinder, no? Ayan, so tignan natin dahil 2 bar yung nabawas. Hindi ko na naiset yung mileage, yung milyahe dahil hindi ko na naiset yung mileage natin, yung tinakbo kanina, dahil wala naman sa isip ko na i-vlog to. So share ko lang sa inyo kung ano ang konsumo ni Greenie, no? Sa halos umikot na ako ng Maynila. Pero dito na ako magpo-full tank sa Carmona, no? Shout out nga pala dito, no? Sa may Petrong Carmona, no? Malapit sa tawag niyan Walter Mag. Mura yung kanilang crudo at gasolina, bukod tangi. Ayan, yan lang yan, oh, pagkalagpas ng Jollibee. Bye boss. Ayan, tignan natin kung magkano ang gasolina. No. Kasaway. Mura dito ba yun? Tignan nyo ba yun, no? XCS nila 62 lang. Hindi kagaya sa iba tawag yan 69, 68. Mura dito. So mura 60 ang diesel, 62 ang turbo diesel. Yung unleaded naman 62.10, 62.85 naman yung pula. Okay. Alright, wait lang mga bay, Wait lang. Yan. Papakarga na tayo. Mukhang tumipid tayo sa gasolina ngayon, kung kailan nagmahal, Ano mo akalain mo 2 bars lang yung nabawas nun? Na kung nakikita nyo, mahaba ang pila dito. Yan. Dito lang yan sa Carmona mga bay. No, napakamura. Hindi naman napakamura. Sa lahat ng nagmahal, sila ang hindi masyadong nagtaas ng presyo. No? Boss? Wala. Boss, bakit kayo lang ang mura? Medyo mura. Ano yun sir, binaba kasi nung boss namin, yung may-ari dito. So, bait naman ang boss nyo. Sana lahat ng ganong boss. Bait yun sir. Yung mo. Siguro mga pangatlong Martes na, yung nakaraan pa. Tumaas, kami naman nagbaba ng 3 piso. Ay, ganun. Kaya yung presyo namin, hindi sumasabay sa iba. Oo. Maganda. Bait ng boss nyo. Sana lahat ganun. Mabait yun, mabait yun. Mabait na. So, pangalan mo kuya? Arnel po. Arnel, okay. Shout out ka-vlog. Arnel sir. Okay. Ay, public agent. Ano yun sir, sa ano? Ayan, born to be ride. Ano ba? Ano sir? Ano? Born to be ride. Born to be right. Walang space. Wala sticker sir? Meron. Nanori yan sir. Bago pa lang ako pero baka umangat din balang araw. Di, sagad mo. Ayan mga katropa, mga kabay. Yun pa lang yung tinatakbo natin.
Simula kahapon, ayun na yung napakarga ko. Parang mga 500, uubos at ang 500. Yan. So, shoutout na lang sa lahat ng tiga Petron. So, baka magtay. Later mamaya. Oo. Going to the right pa sa YouTube. Oo. Sa Facebook, sir. Dons TV naman sa Facebook. Dons TV. Oh, Dons. Ayan. Going to the right. Okay. Nakakuha pa tayo ng ano. So sa pinunta natin, 447 pesos, no? Not bad. Hindi na rin masama. Sa 447 pesos. Tapos galing ako ng Quezon City, Pasay. Tapos Muntinlupa, no? Yan yung mga pinuntahan ko. Sa halagang 447 pesos. So, not bad na sa isang 650. Yan. So, anyway, ang paggamit talaga, nasa driver yun, no? Kung paano yung makakatipid sa gasolina, no? So, hope nag-enjoy kayo sa ating short vlog. Ayan. Ang ganda ni ate. Sir Dennis po. Apa, okay. Sir, may sticker. Ayun, humabol pa si ate. Nagmumotor ka ba, ate? Ha? Nagmumotor ka rin ba? Hindi, jowa ko po. Sir, nangingin pisok namin. Ay, Okay na, sir. ay, okay lang. Konti lang dala ko, naubos na. Nangingin pisok namin, sir. Thank you, sir. Ayan, dalawa na lang. Thank you, sir. Okay, thank you, ah. Salamat, sir. Ingat, sir. God bless, sir. Okay, dito ako lagi. Alright, shout out sa mga tiga Petron. Yan. So, pagpatuloy lang natin itong ginagawa natin. Well, enjoy lang tayo. So, ang nakakatuwa doon, yung boss nila, napakabait. Ayun mga bay, see you on my next vlog. Kita-kits tayo ulit sa ating paglalakbay. Ito nga pala, si Born to be Right. Peace!